Magandang araw Luzon at maayong buntag dyan po sa ating mga viewers sa Visayas at Mindanao. Ngayon po ay kasampu ng Pebrero ng araw na ito ng linggo. Ako po si Billy Andal and this is your show, Tulay. Ngayong episode na po na ito ng Tulay ay makakasama natin ang PCOO Undersecretary Rocky Tobias Ignacio at siyempre po ang palagi nating kasama ang tinig ng Marino na kung saan ay nandyan si Nelson at Arian Ramirez. At ngayon din pong linggo na ito ay mapapanood natin at ipakikita natin ang annual report ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Well, sa ating pong pagbabalik ay ang ating pakikipanayam kay Yusek Rocky Tobias Ignacio ng PCOO. Mga kaibigan, for the first time on Tulay ay kasama natin ang isang veteranong broadcaster. 20 years in professional service sa broadcast media. At sabi ko nga po kanina bago kami mag-umpisa ay parang nag-blackout yata ako dahil ngayon lang ako makakaranas na ang kasama natin, ang aking i-interview ng ating guest ay usual na siyang nag-interview. Ang tinutukoy po natin ay ang Undersecretary for Media, si Yusek Rocky Tobias Ignacio. Welcome to the show, Tulay. Magandang araw po at sa mga magandang araw Director Billy at sa mga taga-subaybay po ng programa Tulay. How does it feel to be on the interviewing block? Wala, nakakailang lang, di ba? Kasi tayo, pag upo pa lang, kailangan kausapin mo na yung subject mo bago pa humarap sa camera para may dagdag impormasyon ka. Correct. Kaya nga, sabi ko, paano ko kaya patatakboy ng ating discussion na ang kaharap mo ay isang veteranong broadcaster? Mas marami naman siguro kayong alam sa akin. Hindi naman. Anyway, pwedeng explain natin sa ating viewers? Ano ba ang papel ng isang Yusek Rocky Ignacio? Opo, inappoint po ako ni Presidente sa PCOO sa Undersecretary for Broadcast and Mass Media. November nito pong nakaraang taon 2018, ang pangunahin pong task na binigay sa akin ni PCOO Secretary Martin Andanar to oversee PTV and then good relations sa sa broadcast, sa lahat po ng media. Ilapit po ang administrasyon. Ang administrasyon. So, ang kompleto pala, Undersecretary for Broadcast and Mass Media. So, tama yun, PTV would be directly under you at saka yung maintaining relation with the media entities, media individuals and personalities. Mahirap na trabaho yan. Mahirap po, pero kasi nga galing naman tayo dito sa dati tayong kasamahan ng nasa industry. Karamihan din po kilala mo na, kasama mo pa rin sa reporting or may mga boss na rin na nakakausap na rin naman po natin. Alam mo, ito pong Undersecretary Rocky Ignacio, role model na matuturing dahil nag-umpisa sa baba at umakyat dahil sa kanyang pagsisikap, came out to be one of the best personalities sa broadcast media. Well, pag nanonood po kayo ng coverage kay Presidente, hindi po pwedeng walang Rocky Ignacio na magre-report at maririnig nyo. Now, how was it to be yung dati mo? Pwede yung kwentuhan kami pag kino-cover mo si Presidente? Opo, hindi lang, kasi nag-cover po ako ng Malacanang ng presidential coverage nung panahon pa po ni former President Joseph Estrada. And then, napunta po kay former President Gloria Macapagal Arroyo, then President Aquino, then si President Duterte. Pang-apat na pala ito. Opo. So, iba-iba po sila ng, sabihin natin, ng gusto, estilo na, ang media. So, si President Duterte po, syempre, alam naman po natin na talagang prangka,
talagang pag may gustong sagutin, sasagutin po talaga niya So yun, agad. hindi nakaligtas sa iyo yun. Yung talagang pagiging prangka niya. On and off camera, siguro. Opo, kapag may mga issues po, talagang sasagutin niya, hinaharap naman po niya agad. Siyempre may mga kakaiba pong style si Presidente at alam naman po ng marami yon. Pero naniniwala po tayo na talagang yung sa kanya po nanggagaling sa puso niya kung ano yung gusto niyang sabihin. At alam ko po namin bilang mga communications officials na-appreciate naman po ng taong bayan yung pagiging tapat at saka yung walang itinatago ni Pangulong Duterte. Hindi iiwanan lang sa dibdib ang ibig mo sabihin. Opo. Kung halimbawa kay President Noynoy or President Gmail. Iwasan na lang, hindi ko na lang po sila mga ikukumpara yung mga style nila. Pero karamihan naman po sa kanila ay may mga gustong mensahe ipaabot sa tao na gusto nilang mga gawin at may mga issues din po na agad din naman nilang sinasagot sa mga paraan na gusto nila. Kanya-kanya lang talagang style. Itong ating Presidente Rodrigo Roa Duterte, talagang point blank. Lalagay ka sa spot kung yun ang kailangan. Opo. Kaya nung reporter ako, syempre, si Presidente, kasi mahaba siya magsalita, tsaka talagang walang script. So, lahat kami, nag-iintay kasi baka may bigla siyang sabihin na bago. Lahat ng sabihin niya, policy talaga yon, 'di ba? Meron siyang gusto ipatupad na ganito, mayroon siyang sisibaking tao. So, lahat po kami, lahat ng basta magsasalita na yung Pangulo, nakabantay po. So, every time na nandun na sa podium, Opo, alerto na kami. Hindi nyo alam kung anong lalabas sa bibig. Opo. Wala namang previous knowledge or hindi naman siya naglilik ng info as to what he will say. Kasi si Presidente po kasi talagang sa kanya mo malalaman yung pati mga plano niya. Like, bigla siya nagsalita na gusto kong linisin ang Boracay. Napakagandang proyekto yun, di ba? And he did it. Yes, opo. So kami talaga, Boracay. Kasi ganito, tinawag nga niyang cesspool ang Boracay. So nung sinabi niya, nagdeklara siya na gagawin natin lahat, lilinisin ito at talagang ibabalik ito dun sa ibabalik yung ganda ng Boracay. So tayo, inisip natin paano ito gagawin. Tapos nung nagawa nga, kaya naman pala. And then eto nga po, bago, isa na namang talagang masasabi nating matagal nang inaasam din ng maraming Pilipino. Hindi lang nandito sa Metro Manila. Alam po natin na talagang yung i-rehab po, yung rehabilitation ng Manila Bay. Kaya nga po doon na-appreciate nga po ng PCOO yung, even ng Malacanang po, yung survey na nagsabing marami pa rin po majority ng mga Pilipino naniniwala na yung mga pangako ni Pangulong Duterte matutupad po niya. Magagawa po niya yan. So, napakalaking bagay po yan. Ngayon po, bilang bagong talagang opisyal ng PCOO, trabaho naman po, mandato naman namin na iparating naman po sa tao yung mga proyekto o yung mga plano ng Administrasyon Duterte, yung nasa kanyang 10-point agenda. Siyempre, kasama po dyan yung bawasan ng kahirapan, labanan ng korupsyon, peace and order. Bahagi po yan ng mandato ng PCOO para gawin yan. Para po namin gagawin yon, syempre kailangan po namin palakasin yung aming mga kasamahan, yung like ang PTV, yung information dissemination. Kailangan ko rin po talagang bisitahin yung ating mga regional... Personal na yes, makita po kung ano po yung concerns ng ating mga kasamahan sa trabaho. Ano po ba yung kailangan pa nilang malaman o gustong malaman, gagawin po natin yun. Naririnig ko kasi yun na the post has long been na matagal lang ino-offer sa iyo ni Presidente, and ang aking understanding ay nire-refuse mo si Presidente. How was it ba? Ano Hindi naman po, kaya lang namin ko naman po na pinagdudahan ko yung sarili ko, kaya ko ba to? Kakayanin ko ba? At saka sabi ko, yung parang mahihirapan po akong iwan yung trabaho na minahal ko ng mahabang panahon. Yun lang naman po talaga yung pinakadahilan. Hindi naman po sa pag-refuse. Isa pa rin po yung, kaya ko ba ito? Magagawa ko ba ito? Baka mapahiya ako. Ang inabot mo, talagang pinag-aralan mo. Nakakahiya kasi kilala ko siya, kilala po niya ako. Diba? Yung parang ganun lang po. So, nahiya naman ako. Ang sa akin lang naman po, na-appreciate ko po yung mga ganun pag-alok. Pero gusto ko po na talagang feeling ko, dapat mahasa pa ako. Okay.
Tutuloy natin yan na Yusek Roque. Huwag po kayong alis mga kaibigan. Sa amin pong pagbabalik, pag-uusapan namin kung ano ang gagawin ng isang Undersecretary Roque Tobias Ignacio. For more than 3 decades now, the Philippine Amusement and Gaming Corporation has been a dependable partner of the government in changing the lives of the marginalized sectors. Over 70% of its earnings go to the government and community development projects. As PAGCOR fulfills its commitment to the nation, it will keep on inspiring, giving, and caring for those in need. Because in our journey to become a better nation, no Filipino should be left behind. Dapat maparating itong laman ng damdamin. Halika, I'll reveal my secret kung bakit laging nasa kondisyon ng boses ko despite my crazy schedule. Mega C, 2 capsules of Mega C every day and I'm on the go. Kahit sobrang hectic ng schedule ko, sa dami ng activities, kayang-kaya dahil sa Mega C. Pag may concert, mall show, TV guesting, musical play, recording, campus tour, or shooting and taping. Mega C assures na makukuha ng katawan ko ang maximum amount of nutrients sa mga food ingredients ng mga meals ko everyday to sustain my daily grind. During my workout, swimming, jogging, playing my favorite sport, and partying. Mega C is sodium ascorbate in veggie capsules. Ultimately, Mega C keeps me away from common illnesses like cough and colds that could affect my singing. It also makes me radiant and foggy because of the efficient absorption it gives to my body. Di ba, Tita Mega? Yes, Gerald. The best tumulong ang Mega C sa absorption ng nutrients sa body mo. So sa ating mga Pinoy na super busy pero mahilig sa pagkanta, Mega C can also be your best friend. 2 capsules of Mega C every day and you're ready to be your own star. Alam niyo na, sikreto ko ha, Mega C, available sa mga leading drugstores nationwide. Nagbabalik po ang tulay at kasama pa rin natin si Undersecretary Roque Tobias Ignacio. At tanong natin, Yusek, ano ba ang gagawin ng isang Undersecretary sa kanyang bagong talagang posisyon? Ang isa po sa talagang gusto ko pong mangyari, syempre i-improve pa yung information dissemination ng government media. Improve Yes. government dissemination Opo. and information. Opo, lahat ng like sa People's Television Network, sana ma-improve po yung mga reporting at saka yung marami pong gusto na sana maging ang much more on public service, people-centered, kung ano ba talaga yung kailangan ng tao. Doon po dapat focus yung government media at kung po pwede po, gusto ko sana magkaroon ng workshop para sa mga reporters ng lahat ng government media na like marunong sila dapat ng klase ng technology na ginagamit ngayon. Sa tingin mo, ano ang status ngayon ng PTV and related mass media network ng gobyerno? Dahil sinuportahan naman po kami ng administrasyong Duterte, like isa pong malaking karangalan nung mga nakaraan na mismo si Presidente nga po ang nag-endorse sa PTV. Napakalaking tulong po yun na nangyari sa PTV. So ngayon po nasa PTV na kung paano talaga i-improve kasi sinabi ni Presidente nung sa launching po ng PTV Cordillera na as much as possible ayaw niya ng masyadong mapolitika ang reporting, huwag masyadong gobyernong-gobyerno. At least talagang gusto po niya talaga yung nakatuon sa public service at sa mga tao. Ang sabi pa nga niya, sige, yung mga, kung ilabas nyo yung mga nag-ayaw sa akin, basta gusto ko na nakikita, gamitin nyo ang PTV para nakikita ko at nalalaman ko kung ano yung mga concern ninyo. Alam mo, in relation to that, naririnig ko sa mga tao, komentaryo nila, iba na ang PTV ngayon dahil naririnig mo na rin yung other side. Kumbaga, hindi yun talagang kung ano lang yung gustong sabihin ng gobyerno. Opo. At nakakatuwa rin naman, siyempre, parang nagkaroon ng kalayaan yung mga empleyado, yung nasa reporting na sabihin talaga kung ano ang nakikita nila. I-report ito sa taong bayan. Opo, hindi kasi tsaka bilang mga reporters tayo, mahalaga naman na gawin mong balanse talaga ang isang storya. Yun din po yung talagang dapat gawin. Isa pa sa sinasabi ko, like halimbawa, yung capability ng government media, may mga malaki nangyari sa
isang lugar kung wala ang PTV, na andun po ang PIA na gamit ang technology, makakapag-produce po ng isang storya na nagagamit na rin po ng PTV. Ng People's Television. Opo, Right away. yes, magtutulungan Hindi po. yung naiiwan sa pansitan yung PTV. Katulad ng mga nakaraan na nahuhuli. Parang makukonsolidate mo na yung resources on communication ng gobyerno. At yan ang isa sa mga pagtutuunan mo ng pansin. Opo, at saka yung pong isinusulong din ng PCOO na pag may mga panahon ng kalamidad, yung meron po kaming ginagawa na talagang laging handa, nagkakaroon po ng tulungan yung mga lahat po ng government media na magtutulungan para mapaabot po sa mga tao yung mga pinakahuling mga pangyayari o yung mga advisory na dapat may mga gawing pag-iingat para po maiwasan yung mga panganib. So meron din po kami sinusulong no to fake news, isa pong mahalagang ginagawa na agenda ng Fake news. no to disinformation. Yun, disinformation. May problema kasing naririnig tayo sa ating mga kababayan na hindi raw ma-reach sila ng PTV. Ibig sabihin, walang signal nakakaabot sa kanila. Anong gagawin ng PCO dyan or ng PTV po? Sa ngayon po, si Secretary Martin may mga ipinalalatag po na paano po i-improve yung ating mga transmitter, yung ating mga signal. Isa po dyan sa mga dapat abangan nila, yung Mindanao Hub po. Hopefully this year po ay mabuksan. Yung po Mindanao Hub, lahat na po ng mga malalaki o mga istorya sa Mindanao region, doon na po talaga makikita talaga, palalakasin po yan. Doon po sa nasabing hub na yon, nandun po lahat ng government media ng PNA, magkakasama mo PIA, Philippine Broadcasting System, Radyo Pilipinas. So sa isang lugar lang. Sa isang structure. Opo. Sa isang bubong, magkakasama na lahat. Ang ganda yan, ano? At what about kung may Mindanao Hub, may Visayan Hub ba tayo na iniisip? Part pa rin po yun dun sa pinaplano ni Secretary Martin Andananan. Kasi merong Cordillera Hub. Tapos susunod nga po, meron siyang gustong gawin na darating po sa ganun. Similar to that. Opo. Ang pagkaintindi ko, total support ng Presidente sa improvement ng facilities ng PTV. Opo. At siyempre siguro kasama na rin dyan improvement ng kalagayan ng mga personnel, which I understand mas marami pa yata ang COS Yeah. kaysa sa Ngayon nga po, meron kasing hindi naman maiwasan kasi mga insidente na yung aming GM ay nag-resign. So, hindi naman kompleto yung board. So, inaayos naman po. Fortunately, nakapag-designate na po ngayon ang Malacanang ng officer in charge. Uti-uti po, maaayos po yun. Actually, yung designation ng bagong GM ng PTV4 is a loss sa Tulay. Dahil naiwan ako rito. Siya yung nakaupo dito. Correct. Opo, may mga bagay din po talaga na gusto pang gawin ang PCOO, ang Duterte administration pagdating po sa government media, like susulong po natin yung public service system. Opo, na isang mahalaga ding na kapag nabigyan daan, tingin ko po mas mahusay pa, epektibo ang gagawing serbisyo ng mga government media, especially PTV. Kung magagawa niyo yan, that will make PTV more responsive to the needs of our people. Lalo na in terms of communication or information. At siyempre, kung na-access nila ang PTV, madaling makaabot sa mga kinaukulan. Yung hinaing ng ating taong Yan po yung hihilingin namin kasi kailangan po ng congressional intervention yan. So sana po masuportahan yung panukalang yun. Hopefully talagang ang PTV at iba pang kapatid na resources ng gobyerno for public information ay maging mas cohesive, mas efficient para magsilbi sa ating mga kababayan. At siyempre, kung hindi nakakaabot sa ating taong bayan ang mga programa at plano ng gobyerno, mahirap talagang magkaintindihan at isang component yan to achieve peace, Yusek Raquel. Opo, yun nga po. Ang PTV rin po, alam ko po, ay bukod po dito sa Mindanao Hub, may mga plano rin pong magpagtatayo ng estasyon sa mga mahalagang lugar katulad po sa, ayoko muna i-preempt, basta malalaman nyo na lang po, baka
nasa planning stage pa I po. would assume Basta- yan sa lahat ng major cities. Ay Opo, lalagyan na nyo. kailangan po, kung saan po kailangan ng tao yung maipabot ang kanilang pangangailangan sa administrasyon. Kasi yun naman po talaga yung mandato namin eh. Ilapit po ang administrasyon sa tao. Kami po pupunta para sa kanila. You will do it. Yes, kami po pupunta. Kung nasaan sila, kami pupunta para sa kanila. Wala na tayong oras at Opo. it's unfortunate. Marami pa akong gustong itanong. Any message to our... Okay, maraming salamat po sa imbitasyon niyo. Makakaasa po kayo na ang gagawin po namin talaga ay nakatuon talaga sa tao. People-centered po ang serbisyo na gagawin namin. I-improve pa po namin yung information dissemination, no to disinformation. Yan po ang aming gagawin. Makakaasa po kayo doon. Napakaganda. Maraming salamat. Maraming salamat. Yusek Rocky Ignacio. Coming up mga kaibigan, ang tinig ng Marino. You guys may be asking, what makes me young and strong? It's Mega C, sodium ascorbate. Nothing beats Mega C. Take it from me, it's Mega C. For more than 3 decades now, the Philippine Amusement and Gaming Corporation has been a dependable partner of the government in changing the lives of the marginalized sectors. Over 70% of its earnings go to the government and community development projects. As PAGCOR fulfills its commitment to the nation, it will keep on inspiring, giving, and caring for those in need. Because in our journey to become a better nation, no Filipino should be left behind. Saan ka nakakita ng abogado na yung abogado mismo ang magbibigay ng kasadban? Nangyayari, pinapatay niya yung industriya. The landscape is changing now. Ito ang industriya maritima ng Pilipinas. This is our country's lifeblood. So it's time to turn the spotlight. Samahan ninyo kami sa 30 minutong makabuluhang pagtalakay at paghimay sa mga isyu ng industriyang ito. Dito lang sa Tinig ng Marino sa PTV. Welcome ulit sa ating mga televiewers dito sa ating Straight to the Point sa Tinig ng Marino sa PTV. At para sa araw na ito, ang ating tatalakayin ay ang 10-year Maritime Industry Plan ng Marina. Ating siya sa atin kung ano-ano ba ang mga kabilang sa Marina sa 10-year Maritime Industry Development Plan at para sa ating mas malalimang pagtalakay, atin muling mga kasama ang presidente ng Eastern Mediterranean na si Captain Edgardo Flores. Captain Edgardo Flores, matatanong kita tungkol dito sa Maritime Industry Development Plan. Kasi, meron nga sinasabi ngayon na ang kanilang plan sa maritime safety pa lang is attainable sa 2025. Ay 2022 wala na sila. So anong masasabi mo tungkol dito sa ating maritime safety knowing that we are considered as the capital of maritime disaster in the world? Yeah, kasi sa napapansin ko, pagka nagkakaroon ng disaster o aksidente, ang laging nagiging findings ng mga investigador, ang fault nasa kapitan at nasa owners. Okay, so meron silang investigasyon na ginagawa. Meron silang yung tinatawag na accident report. Pero ang problema, ano ang corrective action na ginawa? Wala eh. So mag-aano lang sila, risk assessment, magkakaroon accident investigation, pero hanggang doon lang, walang ginagawa. Up to now, wala akong nakita or narinig man lang na corrective action to that incident. Yun ang pagkukulang ng malaki. Kasi dito, sa mga nangyayaring paglubog ng barko sa Pilipinas, katulad ng paglubog ng Princess of the Orient, paglubog ng Princess of the Stars, ang sinisisi nila ay Diyos. Act of God pa. Act of God. Ang sinasabi niya, ang sinisisi nila ay Diyos. Noong sinampahan namin ang mga barko ng Sulpicio Lines, sa 10 barko na nandoon, more than 50,
yung deficiencies ng mga barko, mga more than 20, yung major deficiencies. At nakita namin, walang barko ng Sulpicio Lines ang may lashing sa rolling cargos nila. So, paano mo ito manatawag na act of God na sa kunting alon lang o tinatawag nating duwende na alon pa lang, pagtagilid ng barko na yan, sasabay ang mga kargamento at nilipat agad yung weight sa isang side, sure ball tayo na titimbuang ang barkong yan. Ang nagiging reason na nakikita ko, pagka merong nangyari na disaster, they always pointed to the captain, to the owners. Pero according sa investigation, sabi na overloaded yung barko, hindi nakatali yung mga kargamento. So bakit sila naka-sail? Paano sila nakapaglayag? May inspection yan ng Coast Guard or ng Marina. And then, bibigyan sila ng sailing permit. Yun ang ticket nila that the vessel is seaworthy. So kung ang kapitan ang sisisihin mo, hindi po pwede kasi he will do everything on behalf of the owners. Or otherwise, kunin niya yung luggage niya, umalis siya, papalit siya kung ayaw niyang gawin. Yung owners, they wanted to earn money. Pero kahit sa boxing, di ba, meron referee. Meron referee. Oo. So, but yung referee na yun, hindi niya ginampanan yung yung trabaho niya. Hindi nakalasing, overloaded. Kasi yung overloading, may plimsoll marking siya, makikita mo na agad dun eh. Kung siya'y seaworthy ba, makikita mo na agad. Ngayon, kung lumikot yung inspector at nakita niya na hindi nakatali, so again, bakit mo siya pinabayaan eh? Since it's a ro-ro, malaki siya. Bakit mo siya pinabayaan? Ang rolling period ng isang barko is siguro sa ganun kalaki, 6 to 12 seconds. So pag-roll niya at nagtakbuhan yung kargamento sa isang side, pati tao doon, pati pasahero, sasama na sa isang side. So the full weight will be on the one side. In the first place, no, kung maalaala natin yung Kim Nirvana, yung isang bangka yun ha, na double-decker pa, dikatig pa yung bangka na yon. Now, tatanungin kita, sino yung naval architect na nag-compute o naglagay doon ng plimsoll mark sa barko na yun? Actually, kung wooden siya, may katig, wala namang naval architect yun. Hindi na siya, hindi mo siya pwedeng i-testing ng inclining experiment, may dalawang katig siya. So, yung stability ng barko is their own. Ang hindi ko naintindihan, bakit siya nabigyan ng permit? Sino ba yung may naval architect ba na gumawa noon? Ginawa lang yun sa tabi-tabi ng dagat eh. Ng isang karpentero na doon sa tabi ng dagat. Doon nila ginawa yun. Pero nalagyan nila ng plimsoll mark. Now, the thing is, sino ang nag-approve? Yun ang magandang... Sino ang nagbigay ng certificate of conveyance? Yes, lahat. Yun nga ang mga lagi kong tinatanong. Ang laging tinatanong ko, kahit saan mang sitwasyon, sino ba ang nag-allow for them to do that thing? Yun kasi ang importante dun eh. Sino ang nagbigay sa'yo ng permit? Na para magkapaglayag ka. Now, aside from that, nakita yan, improper yung stowage yan. Sino ang nagbigay ng permit o clearance to sail? Yeah, it all boils down to who Philippine gives the Coast Guard. permit. Yeah. Philippine Coast Guard. Yeah. Pero anong nangyari ngayon? Noong lumubog yung barkong yun, sino ang nakulong? Kapitan. Yung kapitan at saka may-ari ng barko. Mantak mo yan. Kahit na gumawa ako ng 100 ng ganong barko, kung hindi naman ako binigyan ng Marina ng certificate conveyance, hindi pa rin ako makapaglayag. At nabigyan siya ng to load 170 carabaos, yung ganong kalaking barko. 178 ka kalabaw. 178 ka kalabaw. Pero Kasi palagay dapat ko, livestock ship siya eh. livestock vessel na yun. Livestock vessel na sa ganong karami. At walang livestock vessel na ginagawa ng plywood na ko naman, Tsaka you cannot consider that, yes, yung na barko. Kasi kung siya, hindi siya power-driven eh. Yung motor niya, kung wala siya talagang engine room or what, hindi siya power-driven. So it must be propelled by, Yeah, merong makina. Merong makina yung bangka yun. Pero bangka na, yung mga makina niya, maliliit na pang lang siya. Pero it's not. Pero to load 170 plus carabaos, I think it's amazing. Yun na nga ang nangyayari. Now, when accident happen, they blame the captain. And in most cases, patay yung kapitan. Patay. Yan, nawawala. Patay yung kapitan. Nawawala. Kaya,
Yung may kasalanan, yung kapitan. Yung kapitan, he cannot defend himself kasi patay na. Patay na yung kapitan. At nagtataka ako, bakit yung kapitan palagi ang patay? Nasamantala, ang kapitan, alam niya yung safety. Kompleto sa lahat, no? Nandun siya sa bridge. Alam niya yung pangyayari. So, malaki ang chances na makaligtas siya. Pero dito sa Pilipinas, patay palagi ang kapitan. Kasi yun ang pinagbubuntunan ng galit ng mga kapitan. Iyan nga ang problema dito sa atin. Kaya na tayo naturingan na capital of maritime disaster in the world. Kasi sunod-sunod yung mga trahedya at ang pinakamalaking trahedya na nangyayari sa karagatan ay dito sa Pilipinas. Yung collision of empty vector and Dunya Pass na saan mahigit 4,000 yung namatay. So, yun nga, ang lagi kong... Sisiw yung Titanic. Ang end of the day, anong corrective action ang ginawa? What corrective action ang inoffer para hindi na maulit yung ganong klaseng ano? But it's still happening every year or something like that. Katulad niyan, yung sinabi mo nagbanggaan, Nelson, wala pa akong nakikita na kahit anong requirements, kahit man lang anong training. For example, if you're a master of the ship, kailangan marunong ka rin ng collision regulation, marunong ka ng ship's handling and maneuvering. Kasi dito sa atin, hindi na nag-require ng pilot. The captain will put alongside the vessel. Pero meron ba silang proper training? Sa Europe, mas matindi ang regulasyon pagka ikaw magmamando ka ng inter-island. Mas marami kang responsibilidad. Kasi why? You are carrying human lives. You're transporting human lives, right? And you will deal with the environment. So, one mistake you do, then malapit ka sa mga lugar na masisira. Dito sa atin, we have 7,000 islands, 1,000 ports, I think. Wala akong nakikitang kahit naman ni-require ang autoridad na, oy, mag-training ka ng ganito kasi nung nakaraan nakita ko nagbunggaan ganyan. So, ang corrective action, pag-aralan natin yung mga tao na yan ng ganito. Yung sinabi mo nagbanggaan, that is collision regulation. Bakit hindi require? Yun ang magiging corrective action mo Marami pa tayong dapat pag-usapan dito, no? Kasi katulad ng mga dapat na corrective actions na ating gagawin. Magbabalik tayo sa ating programang Tinig ng Marino sa PTV. Never go through this again. You can now pay directly to Meralco, wherever, whenever, with Meralco Mobile. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ito po si Alan Villa ng Meralco, magbibigay po ng electrical safety tips. Kapag may nakita tayong mga sira or damage na wire ng mga appliances, pagawa ito kaagad sa ating mga electricians. Muli tayo nababalik sa ating programang Tinig ng Marino sa PTV. At ngayon, Kap, after the maritime disaster, sino ba ang nag-iimbestiga? Ang nag-iimbestiga ay Board of Marine Inquiry. Sino ba ang nandyan sa Board of Marine Inquiry? Ang nandyan sa Board of Marine Inquiry ay Philippine Coast Guard at Marina. Will they incriminate themselves? Of course not. Yeah. Yun. Of course not. So, siguro, ang magandang measure dyan, magkaroon ng intervention yung outside na for example like sa Europe or any part of the world meron silang admiralty court na pwede mong gawing isang isang body, independent body na magpo-prosecute din whoever give them permits to sail. Yung mag-iimbestiga talaga ng maigi and then to do corrective action to this thing kasi every accident, there is a reason. Kasi nagkakaroon ka talaga dyan ng accident investigation. Kasi yun ang proper Well, kung talagang internationally speaking, ang dapat meron kang prior sailing, meron kang risk assessment. Right? Tapos ng risk assessment, kung meron ng konting nangyari, magre-report ka ng near-miss report, Kung meron ng problema, doon ka na ngayon gagawa ng accident investigation. Kung titigil ka sa tatlo, then whatever you have done is nothing. So, kailangan magkaroon ng corrective action. And that corrective action must be studied very well nung mga tao talaga na may kaalaman sa barko.
Kasi meron mga nangyayari. For example, yung Princess of the Star, nag-ano siya doon. Ang sabi lang lagi, overloading. But what really happens there, nung pag ano niyang ganoon, tumakbo lahat yung kargamento sa isang side, tumakbo lahat yung people, at nung namatay yung engine niya, ang tendency niya is babalagbag siya sa alon eh. Since ano siya, high freeboard, pag tagilid niya, tinamaan siya ng one after another, talagang tendency is to capsize. Hindi, ang nangyari nga, no? Dahil lumipat ka agad yung kargamento sa... Diretso natin, buwang na kaagad. Pero ang contention ng iba, sabi ng yung mga nakasurvive, prior to that, namatay, nag-blackout daw. So that means, talagang hindi na siya power grid. Nung namatay siya, bumalagbag siya sa alon. Kasi yung fuel eh. Yes. Yung fuel. At saka isa pa, bumasayo yung propeller. Correct. Bumasayo yung propeller. Tsaka pag namatay talaga ang makina, ang tendency niya is babalagbag siya. Babalagbag siya sa alon. Babalagbag sa alon, pati hangin, lahat. That will hit his, her hull. And imagine kung ang isang wave kung ilang tons, 36 tons ang force niya eh. Imagine, papaluin ka ng malaking alon na gano'n. So talagang magkakasize ka. And there is no way to make her upright kasi nagtakbuhan na lahat yung yung kargamento. Wala nang way para Supposed to be, no? A ship is not designed to sail. Tsaka isa rin nagiging reason dyan, Nelson, yung tinatawag natin remodification. Remodify yung barko. Kasi pag ni-remodify mo yung barko at hindi ka talaga, meron kang talagang matinding naval architect who will do the inclining experiment and everything, it's a disaster waiting to happen. Now, ganito yan. Nung ginawa yung barko, maraming mga naval architects ang gumawa niyan. Kaya alam nila yung stability ng barko. Tama na yung stability ng barko. Pagdating dito sa Pilipinas, minodify ngayon. Dinagdagan ngayon ng isa pang deck para makakarga ng maraming, mas marami pang pasahero. Doon na lang naging top heavy na kaagad. Kasi katulad ng Princess of the Stars, katulad ng Princess of the Orient, iba ang gross tonnage niya nung pagdating dito at nung naglayag na. Iba na. Kasi yan eh. Imagine I have one experience as superintendent ako. I requested additional bank dahil medyo nagdagdag kami ng tao. Sa safety manning okay naman. Nagdagdag kami ng banker. Do you know, it took the classification society 3 weeks bago approvean. May bago ng plano. Yung bunker lang, dito pinapalitan lahat. Yeah. And yet, I think it's a no-no. Remodification, pwede mong tanggalin yung engine, lipat mo sa ibang hull. Pero yung hull, papalitan mo. If you have proper people to do the inspections, then I think mami-minimize mo yung accident. Anyway, so yun nga lang siguro ang pwede kong maging suggestion na Tulungan natin yan. But Tulungan natin be yung strict marina. with the inspection, be strict with giving documents. If really you wanted to minimize yung mga accidents na yan. Hindi natin masasabi na magkakaroon ng zero maritime disaster. It's not really doable. But then, there are so many accidents that can be prevented. That can be prevented. Isa lang to sa pinag-usapan natin itong maritime disaster at maritime safety prevention sa Maritime Industry Development Plan, 10-year Maritime Industry Development Plan. Sa susunod na mga episode, pag-uusapan pa natin ang iba pang mga aspeto sa tinatawag nilang 10-year Maritime Industry Development Plan dito sa Straight to the Point sa Tinig ng Marino sa PTV4. Good morning! Narito naman tayo ngayon sa ating Dear Miss A. Sadya naman talagang di biro ang mag-iisang seafarer dahil bukod sa hirap, puyat at pagod ng trabaho, ay kalaban mo rin ang matinding pangungulila sa iyong pamilya. Kung kaya naman, isa sa mga pangunahing suliranin ng ating mga marino ay ang depression. Narito po ang sulat ng isang misis na itago na lamang natin sa pangalang Mirna. Dear Miss A, ako po si Mirna, asawa ng isang seaman. Sumulat po ako sa inyo dahil gusto ko po sanang humingi ng payo. Kasalukuyan po kasing dumaranas ng homesickness ang mister ko sa barko at gustong-gusto na po niyang umuwi.
Sobrang nade-depress na daw po siya up to the point na naiisip na niyang tumalon sa barko. Nag-aalala naman po ako sa kalagayan niya, pero kinakausap ko din po siya ng maayos na huwag munang umuwi dahil siya lang ang may kita at siya lamang ang naasahan ng aming mga anak. Ano po ba ang maaari kong gawin para makatulong na mapalakas ang loob ng aking asawa, lalo na po na wala ako sa tabi niya para magbigay ng comfort sa kanya? Paano po kaya malalabanan ng asawa ko ang depression at homesickness na nararanasan niya sa barko? Sana po ay mapansin niyo ang aking sulat, Miss A. Maraming salamat po. So Mirna, mapalad tayo ngayon at kasama natin si Miss Suzy Rojas, ang ating resource speaker for today. Suzy has done a few workshops for a manning agency and a regular resource speaker for that agency as well. She speaks for wellness in the workplace. She has an MS degree in psychology and is currently doing her PhD in clinical psychology. So Miss Suzy, good afternoon po. Good afternoon. Yes, so narinig niyo naman po yung sulat ni Mirna tungkol sa kanyang asawa. Paano po ba at nagkakaroon ng depression ang isang... What I heard in Mirna's letter is she was talking about hopelessness and homelessness and feeling very, very sad. Yes, so homesickness. Homesickness and feeling very sad. And normally, those feelings happen when they are not expressed. They are not talked about to the people beside them and to the people who count in their lives. The tendency is to hide them and to try to deal with them through situations or ways which are not helpful. And one of the main techniques based on the workshops that I've done and listened to the people who are seafarers and their wives as well is to really express these feelings. Expressing the feelings means to acknowledge first their feelings of sadness, of hopelessness, sometimes feeling that they can't cope with the problems and feeling an overwhelm in the problems they have. And when they speak about them and share them and not hide them, then they become more able to do their work better and go through the situation. In Mirna's case, since she's away from, her husband's away and they're really far apart and it's not all the time na they can have Wi-Fi or communicate, how can she, as the spouse, give support to her husband on board? It's interesting how there are many types of techniques that the seafarers and their wives do. The wife works or talks to the other wives of the other seafarers in Manila. They focus that it is for the betterment of the children, for the betterment of the family. So it's a long-term focus that helps them get through. I was just doing a workshop recently, and they're talking about homesickness and how they themselves would feel embittered because they feel they're carrying a lot of the stress from being the only ones left here, taking care of the kids and the family and the money. And they were saying that the minute they do prayers and they share in family and they get the support of their in-laws as well as their own parents, the living in separation with their partner becomes more bearable. Bearable, but definitely not easy. It never is easy. Yes. It never is easy. But how can they also give support to the one who's away, to the seafarer himself, considering that they're far and they cannot really communicate with them so well because of, Wi-Fi is not always available. How can they show them that, hey, I'm still here? I like that question about their wives and their support for their husbands, because a family tie in the Filipino system is very, very strong. And the reason why the wives do not share with their husbands what's happening is precisely they do not want to overburden their husbands. And it was so interesting to listen to the wives as they talked about this. And they were saying that by reminding their husband that they are there for them, that they are in this together, that it is a family concern, that
they are doing, or she is doing, particular and specific steps to make his money worth it and make his absence worth it, and that there is a specific timeline that he can come back home is enough for them to keep going on. And so, in summary, it is to say what is true, to provide a specific goal, and to provide a timeline wherein they know, the husband knows, or the seafarer knows, that he is not feeling trapped when he's in the working in a difficult place, and that his family and his wife want him home. How about naman for the part of the seafarer, the one who's suffering from depression and homesickness? Are there something that stuff that he can do to cope with it? The Filipino is non-confrontational, resilient, has a lot of forbearance, focuses on family. These are the structural ways wherein they cope with difficulty. Apparently, as I was talking to the wives and working on them in a workshop, they were saying that one of the most useful techniques that their husband does is to stay away from trouble. If they know trouble is brewing and it's stressful for a Filipino to be confrontative, they actually just avoid these isolating situations. The second is forbearance and resilience. Their point was, if they are able to show or remind their husbands, and if their husbands are reminded that they have gone through far more difficult times in their lives and they have been successful in pulling through, the remembering of those times where they have been successful also helps out. And then the resilience in terms of knowing and understanding that they are getting better and better and better at their jobs, and they're getting more and more skills. And the timeline wherein they will be doing difficult labor, which they would rather not do, is limited, and they will increase their skill and get better options and plans and positions, and therefore more leverage, makes them feel stronger and more resilient at what they do. Is it true that exercise helps? Exercise is known to be as a de-stressor because it allows them to use up energy in a way that is more functional. So yes, and that is why you have well-being programs in boats. So Myrna, narinig mo naman yung sinabi ni Miss Suzy. Para sa akin lang, yung maganda na suporta mo talaga sa husband mo is to always remind him na marami na siyang pinagdaanan simula nung naging bata siya, tayong lahat. Marami tayong pinagdaanan simula nung naging bata tayo, naging teenager. At the fact na hanggang ngayon nakatayo pa rin tayo, ibig sabihin, nalampasan natin yon. So kung ano man yung nalampasan niya dati, kayang-kaya niya pa rin lampasan yon. Pero kailangan mong ipaalala rin sa kanya yon. Bilang misis niya, ipaalala mo sa kanya na nandyan ka pa din, hinihintay mo siya. Walang masama mag-share ng problema from time to time sa husband, pero wag naman yung sobrang bonggang naging na dada naman. Wag naman ganun. Prayers, kasi nakakatulong din talaga yung prayer, yung magkaroon ka ng being an entity na kaya mo pa rin tumingin sa taas at alam mo na may tutulong sa'yo at gagabay sa'yo. So yun lamang, Myrna. Naway nakatulong kami sa'yo. So maraming salamat po, Miss Suzy. Thank you for your time. Thank you, thank you. Well, sa ating pong pagbabalik, kayang ginawang sama-samang talakayan at linawan na isinagawa ng PCSO o Philippine Charity Sweepstakes Office kamakailan. Experience fun and bonding moments with your family and friends at Maharlika Bamboo Guest House, Sariaya, Quezon. With a complete bedroom and kitchen setup for your overnight stays, a jacuzzi, swimming pool, and the function room for your weddings, parties, and conferences. Relax with nature at a cost that is friendly to your pocket. Maharlika Bamboo Guest House.
Panoorin po natin ang Tulay sa PTV4. Tuwing linggo po ito, headed by Billy Andal. Alas 12 hanggang alauna, ako naman po ang inyong tulay sa Pangulo. Marami pong magandang balita na pwede nyong pakinggan dito. Panoorin po natin ang inyong tulay sa PTV. Hindi naman sila pababayaan ng PCSO. Lagi nakahanda yung tutulong sa kanila. By playing PCSO lottery games, you bring smile to their faces. You and PCSO, together we help every Filipino. This portion is brought to you by PCSO. Nagsagawa ang Philippine Charity Sweepstakes Office ng taunang sama-samang talakayan at linawan na pinangunahan ni PCSO General Manager Alexander Balutan. Sa nasabing event, ipinahayag ni Ms. Jesusa Corpus, Corporate Planning Department, ang naging accomplishment ng PCSO noong taong 2018. Kumita ang PCSO ng humigit kumulang sa 44 na bilyong piso. Sumunod dito ay ang Small Town Lottery o STL na 66% ang itinaas kumpara sa performance noong 2017. Pagdating naman sa pagbibigay ng medical assistance tulad ng hospitalization, financial assistance, tumaas ito ng 27% ng natulungang pasyente sa buong bansa. Natulungan din ito ang mga municipalities na may 17% ang itinaas, congressional district na tumaas ng 26%, mga probinsya na tumaas ng 35%, ang PNP ay tumaas ng 29%, kabilang din ang CIDG na tumaas ng 11% ang kanilang performance. Sa huli ay nagpasalamat naman si PCSO General Manager Alexander Balutan sa lahat ng mga kasamahan niya sa PCSO at sa lahat ng tumangkilik na asahan nila ang mas malawak pa na pagbibigay tulong sa mga Pilipino at kababayan nating nangangailangan. Maraming salamat po sa inyong naging pagsubaybay ngayong araw na ito ng Linggo sa Tulay. At sana po, sa mga darating na linggo ay makasama pa rin po namin kayo. Ako po, si Billy Andal, ang inyong tulay. Your bridge to understanding, peace, and prosperity.